guys mula March 16 to March 31. Today is March 31 guys. Nag-gross ako ng nakapag-gross ako ng 14,532.24 Canadian dollar. Yung gross ko sa biyahe kong mula 16 ng Marso hanggang ngayon na 31. So kinumpute ko na. Ito guys, sa mga owner operator dyan, no, na ito i-share ko lang sa inyo. Ito kasi ako mahilig kasi akong maglista-lista guys. Ito meron akong listahan talaga. Mayroon akong notebook dito. Listahan ko ito talaga. Ayan ito yung mga previous na nagawa ko. Papakita ko sa inyo. Yeah! Tinext ako ng dispatch ko, may pick up na tayong ibinigay sa akin pero bukas pa. Mula dito hanggang doon sa Lethbridge, Alberta, doon tayo pipick up ng load natin bukas ng bandang alas 8, papunta na ng east. Actually, ang delivery nun is sa Regina. I don't know kung mayroon pa tayong reload sa Regina to Winnipeg, pero for sure pauwi na tayo ng Winnipeg. Ang bala ko ngayon is mag-drive ako mula ngayon na palapit na sa Lethbridge para bukas tutok na lang ako doon. Pag naka-pick up tayo bukas, drive na tayo all the way to east, delivery, tapos Winnipeg na. And guys, tara. Hi guys, welcome to Calgary na tayo. Kanina doon sa Airdrie tayo. Ngayon, Calgary. Dadaanan natin to Calgary. Calgary, Blue Sky City. Yan. After nito, Nanton, Alberta, Lethbridge. Yan. 2 kalating oras na pagmamaneho. Doon na tayo para bukas na pick up. Move na rin ako kasi ayoko mag-idle, malulupot na naman ang truck ko Kahapon pa ako huminto Hindi naman ako nag-drive ng mahaba kanina kasi nakatutok na tayo kagabi dun sa dideliveran natin. After delivery, nag-move lang tayo ng mga 5 kilometro dun sa pinarkingan nating Walmart. Wala na, drain ng battery, painit ng kape, luto ng kanin, nag-charge ng telepono, yun. Drain ng truck. But anyway, rekta lang tayo, rekta. Ingat lang sa pagmamaneho guys. Ito dito, mainit dito, plus 3 degrees. Hindi siya slash okay. Doon lang sa Airdrie ang nice to. Alright guys, dito tayo magpipick up bukas sa facilities na to. Ito maluwang na to. Bukas pa hindi tayo pwede pumunta dyan, kaya Naghahanap ako ng tutulugan muna natin.
Maluwang to, maluwang. Malaki, malaki. Ay, Diyos yan. Ito, park tayo rito. May truck din isa doon. Walang mapagparkingan eh. Hindi pwedeng pumunta ron sa place kung saan magpipick up bukas. Kaya diyan na ako nagpark sa tabi ng karsada. Maluwag naman. Ngayon, ang plano ko, hanapin ko kung saan yung entrance nito. Kasi hindi ko alam ang entrance nito eh. Para bukas hindi ako yung parang tangay-tangay sa Surubyo na sinasabi ng mga ibang haters buzzer natin. Kaya ngayon pa lang imbis na mahumiga-higa dyan, may pagkakataon ako, hanapin na natin yung entrance dyan para hindi tayo tangay-tangay sa Surubyo ba. Tama ba? Joke lang yung face, joke lang. Ito. So yan, dito tayo pipick up eh. Sinearch ko sa Google, tinignan ko sa Google kung saan ang entrance nila. Hindi ko makita para bukas amin natin. Wala namang masama eh. Sa naman bukas kung kailan oras na ng tsaka pa tayo ang tawag nito, yung bang hindi mapakali. At least ngayon sortihin na natin. Sakto bukas start pre-trip, pasukin na natin agad-agad. Malaman ko lang yung entrance ng truck. Truck entrance lang. Saktong sakto. Hindi pwede ang truck dito. Hindi pwede ang truck dito. Hindi pala dito daanan ng truck. Tao lang ito, mga kotse. Kasi may mga kotse dyan Hindi pwede ang truck. Okay. Malapit lang naman, diba? At least kahit pa paano nakapag-exercise pa ang inyong apong lakay. Kaya wala. So ito yung shipping nila. Kita nyo guys, yan ang shipping nila. Diyan tayo bukas pupunta. Survey okay, so dito ang entrance. Dito yung entrance. Okay, so ayan, dyan yung kanilang dyan yung kanilang parang entrance dyan. So papasok tayo sa kabila. Dito, pasok tayo dito. Private property, ito pwede. Hindi pala akong magpark dito. Lapit ko yung truck ko dito para bukas. Wala naman nakalagay na bawal magpark. Tama. Pwede. Dito tayo magpark guys. Dahil ko yung truck ko dyan, yan ako magpark para bukas. Ito yun yan mga yan. Yan ang entrance. So dito ang truck entrance. Oo nga. Yan nandyan yung kanilang ayan, receiving. Ayan guys, punta ko yung truck ko. Kunin ko yung truck ko, dito na tayo magpark ko. Maluwag dito, maluwag. Pwede, tara, kunin natin yung Skordapia. Siya, tara, mag-check-in na tayo. Subukan ko mag-check-in, baka sakaling tanggap. Ay, hindi yata siya tinanggap. Maaga pa yata siya. Ano kasi, alas 11 pa yung aking hindi, matras na siya. Subukan natin. Sakali lang.
sakali man na hindi tayo tanggapin, lumabas ulit tayo kung ayaw nila tayong pa-stay dyan sa loob. Okay, so all traffic keep right. Lane 1, C3CB 13, C3CB. Dito tayo sa lane 3. Shipping office. Tawagan ko. Three two nine 5543. Good morning. How are you? Yes, I'm okay, ma'am. How are you? Good, thank you. Okay, yeah, I have a pickup. Okay, what is your video number? Yes. PO is 21307. Okay, your appointment's for 11. Let me just see if... Yes, I know. I'm trying to come early. We can see if it's ready. Just one second. Thank you. 760528. Okay, unfortunately, we can't let you in early because we do have some trucks ahead of you. Okay. So it... Okay? Okay, so I come back, I guess? Yeah, because we do have some trucks that are on their way here. So we need to leave the spots open for them. Okay, sure. So I'll come back around probably 9 or 10, I guess. About 10:30 actually. Okay, sure. Okay. All right. Alright? Okay, yeah. thank you. Okay, bye. Bye-bye. Alright, guys. Maaga pa tayo masyado. Balik na lang tayo mamayang alas 10. Dito. Tambay na lang ulit tayo rito sa gilid dito. No, there's no harm in trying. Sabi nga nila, malay mo nga naman, pwede nila tayong i-accommodate maaga. Walang problema, magpasalamat tayo. Kung hindi, wala tayong magagawa. Okay lang yan. Dito lang tayo. Dito. Mamaya, punta ulit tayo. Dito lang, sa gilid na to. Oh, yan. Ano na to. Dito lang sa tabi. Hindi naman tayo makakaabala dito eh. Almusal na lang muna ako siguro. At magkapi-kapi muna ang inyong apong lakay. Alright guys, yan. Dito lang muna ako. Balik tayo alas 11. Yan, 10:30 or alas 11 kasi ang pick up ko rito 11:05 eh. Alright. Okay, so bali
guys mula March 16 to March 31. Today is March 31 guys. Nag-gross ako ng nakapag-gross ako ng 14,532.24 Canadian dollar. Yung gross ko sa biyahe kong mula 16 ng Marso hanggang ngayon na 31. So kinumpute ko na. Ito guys, sa mga owner operator dyan, no, na ito i-share ko lang sa inyo. Ito kasi ako mahilig kasi akong maglista-lista guys. Ito meron akong listahan talaga. Mayroon akong notebook dito. Listahan ko ito talaga. Ayan ito yung mga previous na nagawa ko. Papakita ko sa inyo. Ayan, so ayan 9, it means September yan, last year. Ayan, ito mga sinusulat ko. Nandito lahat yung yung order. Yan yung start odometer ko, SO. So 915,207 kilometer. End odometer. So kung kukitain mo yan, kung ilang kung ilang miles yan, kasi kino-convert ko na agad, 973 miles. Yan. So ito naman yung susunod. Fuel ko sa heading 5 nito ba, andyan yung start odometer ko. Tapos yung Canadian kung magkano babayaran ko sa company. Ayan sa DEF. Ayan. Kung ilang galon din, ito rin yung LT liter. So 381.4 liter, convert mo sa galon na 3.71, so magiging 100.89 gallon siya. Kasi ang truck ko guys, ang truck ko is gallon ang conversion. Ganyan, fuel. Ayan din CAD, it means Canada. So kung nagpa-crudo ko sa US guys, hinihingi ko yung fuel price namin sa company, sa Turk ng US, kumbaga sa sa Flying J, binibigyan nila sa akin. Kasi kapag nagpa-crudo tayo sa fuel pump, let's say $2, example lang kung ang per gallon sa Amerika ngayon is $5 sa fuel pump, sa pump yun Tapos kapag siyempre ang ginagamit naman namin is yung fleet card, yung fuel card ng company, mayroon kaming discount, sabihin natin $4.50, ganon. Example lang yan, hindi ko may sasabi yung eksaktong number, pero nandun basta mayroon kaming discount. So ang nangyayari sa discount, ayun na nga, pagka let's say nagpa-crudo ako ng 100 gallon, so kung $5 sa fuel pump yon is $500 USD yon. So kapag ginagamit talaga namin na fleet company fuel card, so magiging 450 USD lang yung charge sa akin ng company, kasi meron nga kaming discount. Kasi nga let's say 450 ang isang galon sa company. So 450 USD yon, tapos i-convert mo ulit yon USD sa Canadian. So i-convert nila yon kasi tuwing ibinibigay naman yung statement namin, ipinapakita naman nila sa amin lahat, talagang naka-organize, naka-dated lahat yung mga ginawa mo, pati pagpapakrudo mo at kung magkano conversion, nandoon lahat yon sa statement na binibigay ng company. So ang ginagawa ko, let's say sabihin na lang natin $450 ang babayaran ko sa Turk, i-multiply mo ngayon yan sa currency ng USD to Canada. So 450 USD times 1.36 Canadian. So 450 times 1, magkano yon? So ibig sabihin mas malaki yon. Pero let's say parehas lang, kasi nga Canadian nga yung di ba, pambabayad natin kasi taga Canada tayo. Kaya yun yung aking conversion dito. So kapag kakita ka ng, let's say ito, nagpag-crudo ko sa Robert, Wisconsin, nandiyan start odometer ko, hindi ko na nilalagay yung end. So CAD, ibig sabihin yung CAD, ito na yung babayaran ko, 622 gallon, 139.6. yan, hindi ko na nilagay kasi gallon naman, kasi ginagamit nga ng truck ko. Yan yung ginagawa ko. Ayan lahat. At ito, tignan nyo yung mga previous na biyahe ko, naka-detailed lahat. And September 1 to 15 October
miles gal, fuel, andyan truck payment ko, insurance ko, at saka license 1100, gross ko 12,750, neto naglilinis ako ng yan nasa 6,319, bawas na lahat yung truck, fuel ko, at saka ayun fuel, so truck payment, so insurance ko, ito yung gross ko, ito yung natira sa akin 6,000. Yun, kagandahan pa at mababa pa yung mababa pa yung guys, last year mababa pa crudo nun. Kaya medyo magandang income. Katulad nito 15 to 30 October 30 paycheck. Yan yon. So miles ko yan 4,431 lang yung miles ko. Ito yung gallon na na-consume ko sa between this range September 15 to 30, so 654 gallon lang. Siyempre may natitira pa dito. Based lang sa calculation ko to guys dito sa notebook ko. Pero siyempre hindi pa naman nauubos yung crudo ko dyan hanggang sa susunod na pagpatak na ng A1. Hindi yan nauubos siyempre. Hindi mo naman may eksakto. Itong ginagawa ko based sa calculation ko, estimate lang. Pero hindi nagkakalayo. Sa crudo lang tayo nagkakalayo. Pero yung binabayad sa akin almost halos eksakto lahat yun, kasi nga siyempre mayroon na akong pattern, gawa nga ng siyempre binibigay naman nila sa amin yung statement o yung driver settlement, yung mga ginagawa namin, papakrudo namin lahat, kaya alam ko na yung ginagawa ko, kaya yun na yung detailed na sinusulat ko rito. Hindi pa nila nagagawa doon sa opisina yung mga ginawa namin, alam ko na kung magkano sa sahurin ko this month, kaya yun ang ginagawa ko kasi kaya ako ginagawa to guys, kasi minsan ang company nagkakamali rin, kasi tao lang din naman kapag gumawa sila ng settlement o statement, minsan hindi nila nailalagay. Kung meron kang record na ganito, at least kahit paano may tatawag mo sa kanila, ma'am, nawawalan ako ng sir, nawawalan ako ng isang biyahe, parang hindi nyo yata naipasok itong trip number na to, itong order number na to, kasi ako detailed talaga tulad ng sinasabi ko sa inyo. Ito yung order number September 22, ayan, may mga sulat ako, order number September 24, ayan, may mga number yan, kaya yan, alam ko talaga kung nawawalan ako hindi. But anyway guys, ito pagpatuloy natin yung mga binabahagi ko sa inyo. Ayan, detailed, alam ko na yung mga natin. Ayan, ang mga gawa natin October 16 to 31, November 30 paycheck. Ayan. So nagneto ko ng 4,881. Every 15 days kasi ang aming every 15 days kasi guys ang aming bayaran dito, 15 katapusan, o yan, 15 katapusan ng bayaran namin. Katulad nito, nag-miles ako ng 5,395. So naka-consume ako ng gallon sa truck ko ng 727.34. Base yan sa huli kong pagpapakrudo, di ba? Pero syempre hindi naman nauubos kasi andun pa. Basta estimate ko lang yan. So ayan yung fuel consumption ko, 4,029. 4,029.64. Truck and insurance. So ang truck ko is 1,100. Ang bayad ko sa license plate plus yung 2,050 na binabayad ko sa monthly na bayad ng truck ko, so 3,150 lahat. So nag-gross tayo ng 12,061.31. Ayan, i-minus mo lahat itong fuel, fuel, itong fuel mo, magkano yan, tapos yung truck insurance at saka license plate 3,150. So yan yung gross mo, ito yung naging neto ko within 15 days, maganda pa sana yan kapag bayad na yung truck plus 2,000 na yun, hindi magiging 6,881 yan. Yun talaga, sana mabayaran natin. But anyway guys, yun ang sinasabi ko ngayon. Sineshare ko sa inyo. Ito, ang dami March, ito, kaya kapag kami, ito February 15 na, itong taon na 2020, nandyan mga kasulat. Mahilig ako magsulat-sulat. Ayan, kasi minsan nagkakamali sila. So ayan, so ito ngayon yung aking today is March 31. So ito March 16 to 31. So paycheck ko ito is April 31. Bali yung sasahurin namin ngayong March 31, yun yung February
no? February katapusan. Kasi March katapusan ngayon. So February katapusan na sasahurin namin. So April 15, March 15 naman ang sasahurin namin. So April 31, katulad nito, April 31, ito naman yung March 31 ang sasahurin namin. So yan yung milestone na nagawa, 5,386. Tapos ito yung galon na nailagay ko kasi nga siyempre masyadong mataas yung yung crudo ngayon, o mabilis yung consumption ko ngayon. Siya, kapag kinumpute mo yung miles, divide mo yun sa gallon, nagiging 5.89 miles per gallon lang ako. Pero ang truck ko meron pang kalahati ng crudo ko kasi kakapag-crudo ko lang kagahapon. So hindi ko pa na finalize yung fuel ko. 5,671 na yung fuel ko, plus yung pinagpa-crudo ko sa Calgary, ito 56.61 gallon o 214 liter. Hinihingi ko pa kay doon sa opisina yung statement o yung fuel namin, fuel price namin kagahapon, kasi hindi pa nila binibigay sa akin. Kinukuha ko doon, binibase ko doon, yun ang inilalagay ko rito, hindi yun yung nandoon sa doon sa pump. Yan, tulad nga pinapaliwanag ko sa inyo. So let's say sabihin natin 214 liter, sabihin natin plus $400 pa ito, sabihin natin $2 na lang. So 5,671 yung fuel ko, plus 400 kamo, di 6,000 na lang kamo yung fuel ko, no? Fuel 6,000. So ito yung truck payment ko, 2,050. Yan ang binabawas sa akin. Tapos L and P, it means license and plate, 1,100. Ayan, kasama na yan dyan yung yung health, kung ano-ano pa na deduct sa akin kasi pinagsama-sama ko na. So bali this month, itong paycheck na to, nag-gross tayo ng 1,453. 14,532.24 minus mo yung fuel na 6,000, 2,015 na truck, tapos license and plate na 1,100. So sabihin natin siguro nasa 5,000 din yan. Hindi ko pa pina-finalize, ganyan pa yan. Ayan, ganyan lang yung ginagawa ko, guys. Pero syempre ang kapalit naman nito, kung gusto mo talagang kumita rin ng ganitong halaga, ang kapalit naman nito, willing kang mag-stay sa karsada ng matagal. Kasi syempre the more na nasa karsada ka naman, the more na bumibiyahe ka, talagang siguradong kikita ka. Pero kung every weekly gusto mo na sa bahay ka, ay walang ganon. Hindi mo makukuha yung ganitong klaseng ng income. Kumbaga, kung gusto mo talaga kumita sa isang company mo, kung binibigyan ka ng load o biyahe, talagang kikita ka naman talaga. Nasa iyo na lang yan kung willing ka mag-sacrifice sa time mo sa family mo. Kasi siyempre, long haul truck driver, wala talagang kasiguraduhan ng uwian. Not unlike talaga na kapag kayo na long haul truck driver is ang biyahe nyo is talaga yung bang schedule run, yung sabihin natin Manitoba to Vancouver, Manitoba, Vancouver, yun. Kung may schedule run na ganon, kumbaga sa yung pasok mo na continuous sa isang buwan, ngayong buwan na to, sa susunod na mga buwan, alam mo na kung magkano sasahurin mo. Kumbaga sa alam mo na talaga, schedule run ka, schedule din yung day off mo, kasi meron kang araw ng day off. Yan, pero itong kung ganito, gusto mo yung ganitong sasahurin, willing kang mag-sacrifice, yun lang talaga masasabi ko. Sabi ko nga sa dispatch ko ganong nakaraan, gusto ko na sanang umuwi, pero pinaikot pa nila ako nga ng changing plan nga, yung pinapunta ako ng Woodinville, Washington. Ngayon kagahapon, sa huling video vlog natin, doon tayo sa Walmart, no? Yung nga nabasagan tayo ng salamin. Nag-aantay ako doon, sabi ko sa kanila, kung may load tayo pa uwi, gusto kong umuwi kasi 3 weeks na rin naman ako sa karsada. Gusto ko na rin umuwi. Mahigit na 3 weeks na ako. Yan. Sacrifice ka kung gusto mong kumita ng ganyan. Ayan. Kaso nga lang, syempre may mga company rin guys talaga na
kahit na matagal ka na sa karsada, lagi ka namang every delivery 2 to 3 days ka naman sa karsada. Kapag ka ganun ang company mo, ay wala na, lumipat ka na lang kasi wala kang kikitain sa ganun. So yung bang binigyan ka ng load today, ito load ko to, deliver ko bukas, bukas ang delivery. Pagka deliver ko, tapos sasabihin niya punta ka muna sa truck stop, minimum 2 days ka doon sa truck stop, di-reset ka na naman yun bago ka pa mabigyan. Paano na lang, sa loob ng 15 days o 2 linggo, ilang biyahe ka lang, di ba? Tapos ang problema nun, kung per miles ka, kung maiigsi lang yung takbo mo, anong nangyari sa'yo? Mula dito hanggang Regina lang is nasa 400 miles lang yata yun, tapos another 2 days kang upo. Hindi worth it din naman yung sinasabing babayaran ka ng layover, kasi yung layover maliit lang naman kumpara mo sa everyday na tumatakbo ka sa per miles, di ba? Yun yung point ko dito is if you want this kind of amount, you're willing to sacrifice. Yun lang talaga kung gusto mo. Yan, base sa mga ipinapakita ko sa inyo, ito estimated lang to, pero hindi nagkakalayo. Hindi nagkakalayo. Kung dumating yung aking pay statement, kapag dumating yung aking pay statement, hundreds lang yung pinagkaiba. It's either mas mataas yung binibigay nila ng few hundreds, it's either mas mababa yung estimate ko, a few hundred, kasi syempre nagbabase rin yan naman kung yung rate, yung fluctuation ng rate hindi pare-parehas, gawa nga na syempre ganun talaga ang market. Ayan guys, so if you want this, kung gusto mo talagang kumita ng medyo maganda-ganda, willing ka mag-sacrifice. Yun lang talaga masasabi ko. Yes, but anyway, i-share ko sa inyo yung lista-lista ko. Alright guys, bumalik tayo. Nag-check-in na ako, pinapasok na ako. Nagdatingan yung mga yung mga truck na di-deliver ng oil yata yun, ewan ko anong klase mo, Kinwood ang malakasan na oil. Okay, so door 4, basta sa door 4 pang malakasan. Ang dami nila. Busy. Din dyan, Okay, tras tayo. Buksan ko muna sa likod. Buksan natin. Sabi niya door 4. Akala ko yan yun. I thought you're the one that I speak with. Door 4? Okay. Yeah, thank you. Okay. Siya pala. Door 4 daw, door 4. Ito may hindi naman to kasi karton ito, box ito, hindi maselan. Itapon natin ito para wala silang masabi. Pagtatapon ng basura para wala silang masabi, slam dunk. Napay slam dunk ako dun mga repa. Napay-slam dunk.
Tapos na siya. Tapos na siya, sasarado na niya. Tayo naman. Okay. Hopefully hindi matagal para makalis din tayo agad-agad. Alright, ayos. Guys, What's the channel name? Lakay Trucker. L-A-K-A-Y. LA Trucker. Lakay Trucker. Like this. Yeah. My phone is set. LA Trucker. Yeah, Lakay, yeah. Got it. So what's your name? Inder. Inder. Yeah. Okay. Guys, our new friend Inder here. Nice to meet you. Okay. You drive local? No, long haul. Where do you go? America, You go Canada. all over? Yeah, all over. You? I just drive in Alberta. Oh, Alberta? Yeah, Okay. Alright, so you're done? Yeah, I'm done. Okay, so nice to meet you, bro. Yeah, I'm waiting for the seal and then I will just go. Okay. Yeah, so Yeah. don't forget to check Yeah. out our video. Okay. Yeah, yeah. Okay. Alright, guys. Yan ko to. Yan, nakamit pa ulit tayo, no? Karoon tayo ulit ng another friend. Antay lang ako. Papadali lang siguro to. Temperature 34 36. Ayan. Alright. Oh, ayun na, lalagyan na siya ng seal. Oh. Tayo naman mamaya. Oh, okay. Guys, tapos na. Okay. Gonna move now. Oh, you want to sign up? Sign here, sir. Perfect. There you go, sir. Thank you. Oh, nakalak na. Thank you. Have a good day. Okay, so 2352307 guys. Tara. Mabigat yata guys ha. Right, okay. Pull, okay. 36, 42, bababa pa yan, okay. Tara guys. Alright guys, yan, kompleto na. Sa akin na yung papel. Dalawa lang. Customer at saka ako. Customer at saka driver's copy. Alright guys, yan. Retrating ko na to mula dito hanggang Regina is ito 389 miles, 400 gamon na lang. Doon na ako mga bandang 7 hours driving. Ano na ngayon, nasa alas 11, alas 6 andun na ako. Bukas pa naman ang delivery ko itong maaga. After that, siguro uwi na tayo ng Winnipeg ng Inti. Bahala na. Putulin ko na vlog ko guys. Thank you for watching. Ganun lang yun. Tulad yan ang sinasabi ko sa inyo, kung gusto nyo kumita, kailangan yung willing kayo mag-sacrifice. Matagal sa karsada katulad ko, talagang sakripisyo talaga. Yan. Okay lang naman kahit pagsakripisyo basta dire-diretso ang biyahe. Kaso nga lang kung puro ka sakripisyo tapos puro ka naman upo sa truck stop, hindi rin masaya. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. I love you all guys. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. Sana nakapulot kayo ng aral sa akin yung sa pagsulat-sulat.
So sulat-sulat lang kayo kasi minsan nagkakamali rin yung company natin. Mahirap na, pinaghirapan natin yan. Guys, I love you all. Peace out. Bye-bye. Lakai Tracker.